Walang makakapigil sa pagpapalaganap ng serbisyong medikal para sa lahat. Tuloy-tuloy na nga ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program sa pagpaparating ng libreng health services sa mga Kapampangan, maging dito sa bayan ng Santo Tomas sa bagong Urgent Care and Ambulatory Service o Bukas Center na extension ng JBL. Memorial General Hospital, naglatag rin ng free medical check-up, surgical, OB, Opta at dental services para sa higit 700 residente mula sa bayan ng Minalin at Santo Tomas. Ito ang unang pagkakataon na nakapag-medical mission ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Gov Lilia Nanay Pineda sa nasabing pasilidad. Pag halimbawa marami yung pasyente, yung medical mission natin, dito na lang natin ginagawa at kumpleto na, diretso mo nang mapapa-diagnose yung sakit ng tao. At hindi lang to, magdadagdag pa tayo ng mga ganitong ambulatory surgical clinic. Magkakaroon tayo ng 2nd district, 3rd district, itong 4th, isa pa dun sa may Mexico para yung mga Candaba, San Luis, Santa Ana, Arayat, mahagip na natin. Kasi ang kailangan ngayon, yung tao, lagi silang nagpapacheck up. Lalo silang, lagi nilang dapat, kahit na wala silang nararamdaman, kailangan nila ng check-up at saka ng laboratory test. Patunay na ang Kapitolyo na mismo ang naglalapit ng mga serbisyo para sa publiko.